What's up guys? My name is Sid and welcome back to my channel. So ayan guys, welcome to another vlog for today. If bago ka sa aking YouTube channel, please do not forget to subscribe, like, share, and please do not forget to click the notification button para lagi kayo updated sa aking future vlog and future upload. For today's challenge, magkakaroon tayo ng Whisper Challenge. Matagal-tagal na natin itong pinag-isipan na game na to. And luckily, nandito ang ating mga cousins. Really excited na makasama sila. Ayan, palakpakan naman! So sa Whisper Challenge, magkakaroon ng pairs. Tapos sa pairs na to, bubunot ng mga random words. First round, easy round lang, random words. Second round, mga bugtong or riddles. And third round would be random movie lines. Players will only have 2 minutes each. And each round has corresponding points. 1 point sa easy round, 3 points sa medium round, at 5 points naman sa ating difficult round. So without further ado, I'll be introducing our contenders for today in 3, 2, 1! Alright! So, andito na ang ating contenders for our Whisper Challenge! So, magkakaroon tayo ng 3 rounds. Easy, medium, and difficult round. So, ngayon na magpapares-pares. Siyempre, bago tayo mag-start, ipakilala natin yung ating contenders for today. Hi, I'm Jerome. Hi, I'm Stephanie. Hi, I'm Josh. Shaina. Ine. Yeah, and we are the... Charot lang. So, mga magpapares-pares ay Shaina and Ime, me and Josh, si Jerome and si Ann. I-identify natin kung sino mag-wear ng headset, kung sino ang magpapahula ng bubunutin ng word. Sa inyong pair, sino ba ang mag-ano? Ako yung suot ng headphone. Yan, suot ng headphone. Ayan, sa atin, siya mag-suot ng headphone sa inyo. Siya. Okay. Headphones. Alright, so I guess we can start. Sino mag-ano? Ano muna kita umpihan ko? Sino mag-start? Already, 1, 2, 3. May iba, Ales. Ales. Ano ba yun? Una! One take. Okay. Second kami, tapos last. Okay, let's start! Alright, first round. Lapit ka naman ng konti. May social distancing. Miss Universe, take your headphone. Okay, bunot mo na ng word. Okay. Ang word natin ay... Huwag babasahin ha, huwag babasahin. Timer starts now! Ice buko! Okay, 1 point! Patalastas! Ay, napakagaling! 2 points! Sisig! 1 minute remaining. Seismograph? Seismography. 30 seconds left! Maasim ba? 5, Ga? 4, 3, Ra. 2, Ah. 1. Ang Ano word yun? ay nagsisipag sinungalingan. At dahil dyan, ang team Jerome and Stephanie ay meron silang 2 points! Palakpakan! Okay, so next kami ni Josh. Ready ka na ba, Josh? Ha? Ayan. Already, 1, 2, 3. Ampalaya. Pipiga. Ano ba yan? And we're back! Dahil nag-brown out at nilipasan ng isang buong gabi, kami ay nag-decide na mag-reshoot. Kawawa naman, nandito na yung ating next player. So magko-continue tayo. Timer ulit tayo ng 2 minutes. Narinig mo ba ako, Josh? Ha? Timer starts now. Mi. Pi. Ah. 1 minute. 1 minute na lang. Pipiha. Takot makita yung... Bibila. Malapit na. Bibilat. 5, 4, 3, 2, 1. So we garnered 1 point. Kaya na si Jerome and si Ann ay nag-earn ng 2 points. Okay, so ang next player natin ay si Shaina and si Ime. So for this easy round, let's go.
Okay, sige na. Ready for the first word. Timer starts now. Ano yan? Sinigang. Yan, 1 point. Ano yung ka? Moon. Mohon. Moon. Bun. Bun. Bundo. Bundo hininga. Next word. Kayo. Plain. Ha? Playground. Ha? Playground. Playground. Sa? Yak. Yak. Okay, correct. Kok. Mo. Kumo. Kumulay. Kumukot. What? Ti. Timer. Okay, time's up. Ang right answer ay... Kumo. Okay, Nagkumok ako. Nagganong ka na. Nagsabi na ako. ay, gagalit. Pero mas panalo tayo. So, meron silang 4 points. So, alright. So, magne-next round na tayo. Medium round, bugtong. So, hindi naman nila sasagutin yung bugtong, but yung mismong bugtong ay nandito. Alright? So, round 2. Timer starts now. Ako ay may kaibigan kasama ako ay may kaibigan kasama ko kahit saan, anino. Yay! Okay, next! 3 points na sila. So, yan. Kung kailan mo pinatay sa saka mama 3, 2, 1! Kung kailan mo pinakday sa kapahumaba ang buhay, kanila. So, okay lang kasi meron silang 3 points. So, all in all, ilan na? 5. 2 points yung kay dati. Okay. Ito na yung next round. Bugtong, go. Timer starts now. Putos. Buto. Buto. Lakihan mo mouth mo. Bu. Botos. Buntot. Ay, hindi. Sabi ako! 5, 4, Wala. Sayang wala kaming score. Okay, sige. Okay, next round. Timer starts now. Maganda. Pizza. Maganda. Pinsan. Pizza niya. 5, 4, 3, 2, 1. Ang sagot ay... Magandang prinsesa. Nakaupo sa tasa. Oh, diba? Paano mo kasi May ganito sa kanya. Oh, nag-away no? Ang scores natin kanina ay si Jerome and si Ann, 5 points. Kami ni Josh ay may 2 points. At sila Ime and Shaina merong 3 points. Yan. Dito naman sa next round, hard round na. Famous movie lines. 5 points each. Timer starts now. Don. No. You're nothing but a second grade trying hard copycat. Dean. Di ka. 30 seconds left. 3, 2, 1. Okay. Timer starts now. I deserve an explanation. I deserve an explanation. I need a valuable lesson. Acceptable reason. May bukas pa. My brother is not a pig. Har. My brother is not a pig. Sige, sabi mo lang. 1. Alright, timer starts now. Kahit. Gutom na sag. Sa. Ka. Saging.
Saglit. Saglit! Saglit lang kita! At dahil nag-request sila, magkakaroon ulit tayo ng bonus round. Babalik tayo sa easy, pero we will only have 1 minute. Okay, timer starts now! Tang. Lockdown. Lockdown! Kang. Bye! Sis! Hindi! Isa pang round! Timer starts now. Imbornal? Bulbol? Bul? May Bul? Timer starts now! Parimpe? Par? Timer starts now! Mataas. Kung. Nakaupo. Mababa kung tayo! Isang. Pin. Isang prinsesa. Puno. Punong-puno. Wala na! 3 points na, okay. So may 6 points kayo? Okay. Let's score namin. 7! Timer starts now! Anong itlog? Heto na si Kaka, bubuka-buka ka? Masipag, maisip, panis, kaliskis, malismis. Timer starts now! Isa. Isang bayabas, 7 ang prutas, 7 ang bunga, 7 ang butas. Tapat mo. 30 seconds! Tapon mo. Okay, difficult rounds. Round 2. Timer starts now! Movie line. Bakit ba ako? Pangit ba ako? Kapalit-palit ba ako? Walang bagong taon? Wala! Walang bagong taon, wala sa pamilya. Ito ang... Ilan ang scores? Jer and Ann, 13. Shaina and Hime, 15. Kami ay 10. Timer starts now. Lahat muna. Huwag mong isisig. Don't. Oh my God! Alright. Sige ko. Malasan sana! Timer starts now. Pila. Ang pila. Apit, tama, pit. Pera sa akin. Ano natin? Sabi niya kasi Oh. hindi sana ang muna. At dahil dyan, nag-aaway-aaway na po. Alright, at dahil dyan, let's welcome ang nanalo. Ako. Charot! Garnering a total points of 15 points for the 2 rounds sa easy, medium, and difficult round. Congratulations to Shaina and Ime! Ano masasabi niyo na nanalo kayo? Basic. Alright, at dyan po nagtatapos ang ating challenge for today. Mukha ata akong sardinas dito. Thank you so much guys for watching and thank you so much sa ating contestant. Palakpakan natin ang mga contestant! Nag-enjoy ba kayo? Alright, if hindi ka pa nakasubscribe, please do click that subscribe button, like this video, comment, and please don't forget
forget to click the notification bell para lagi kayong updated sa aking future vlogs and future uploads! So with that, see you in my next vlog! Bye!